Hi guys! Welcome back to my channel. So as of now, it's Saturday. Unfortunately, may pasok ako today because of some may project kasi kami and at the same time may HFE model review kami on Monday. So we have to prepare things prior to that model review. So as of now, nata-traffic po tayo dito sa service road. Umalis ako ng bahay ng 5 AM. It's around 5:50 AM. So nandito pa din ako. I think merong accident or may nagbanggaan, something along the way. So habang naghihintay tayo, titingnan natin yung mga kung may mga pasaway, no? Ang sinabi kong pasaway is, alam niyo yun na traffic na, lalo pang nagta-traffic dahil sumasalubong. As you can see, yung kalsada na to is just two-way, no? So kapag ka sumalubong ka pa dito, mas lalong traffic. Okay? So yun, kanina meron na ang problema lang hindi ko na-capture on cam dahil wala lang, I thought hindi ka siya aabot ng gantong katagal. So kanina meron na akong nakita, dalawang taxi at isang private car na sumalubong. Wala lang, ang point lang doon is traffic na nga, hinahayaan pang lalong mag-traffic. So almost 50 minutes na ako nandito. Ang problem is tuwing 6 AM tong road na to is nagiging one way. So basically malapit na mag 6 AM. So one way from going to west, no? Going to west. So yun ang medyo na dito, kung in case umabot ng 6 AM, definitely yung ibang mga sasakyan iyan na nila yung other side ng area, no? Kasi nga one way siya, supposedly alam ng mga bumabiyayan dito. So most probably yung going to east o okupahin na yun ng ng mga papunta ng west katulad na natin, no? Pero yun, no, I think major traffic accident siguro to kasi nagbabali ka na yung mga sasakyan I don't know bakit, pero alam nyo yun, ang tagal din nila naghintay. Yung iba dyan is kasama ko naghintay, pero sa ngayon yung iba is nagbabali ka na. And kanina meron din nagkaroon na accident na just because of this. Mabalik ko yung sasakyan dahil gusto niyang mag U-turn, gusto niyang bumalik and to find other ways, no? Siguro dahil blindside yon, may motor, so nasalpok siya ng motor, sira yung driver side niya na talagang kupi nayupi talaga, no? So tayo maghihintay na lang tayo, since naghintay na rin naman tayo ng matagal. So hintay na lang natin kasi kung babalik pa mas malayo kung iikot ka. Guys, no, so tumatakbo lang sa ngayon. Hindi lang natin alam kung kaya ba tumatakbo yan kasi may mga nagbabalikan or nakakalusot na rin, no? So tignan natin kung maka-capture natin on cam kung ano yung nangyari, kung bakit nag-cause ng traffic. Pero pwede rin naman kasi nawala na yan, no? Naialis na. So far wala pa naman tayo nakaka-capture na pasaway, no? Yung nagka-counterflow. Except dun sa mga motor, syempre wala naman silang way para, kumbaga maliit lang naman sila, so kaya naman nila talagang gawin yun at kaya nila sumiksik, no?
So 7 AM pa naman yung aking time sa work. So may enough time pa ako. Yun guys, 7 AM pa naman yung time ko nga sa work. So I still have enough time. So magsi-6 pa lang. Basically kaya naman yan abutin yung oras. Though Saturday ngayon, it's overtime. So it not necessary naman na dumating ako doon ng before 7 AM. Kasi ano naman siya, overtime period. Syempre as much as possible, since maaga tayo umalis, so mas maganda rin na maaga tayo makadating doon para mas marami magawa. Ma-under ng konti pero parang I don't think dahil yun sa na-resolve na yung kung ano man yung nangyayaring accident nun, no? Baka nga nagbabalikan lang yung ibang sasakyan kaya nakaka-andar. Sana makapture natin, no? Pero syempre tignan din natin, no? Baka naialis na yun nga, tulad na sabi ko kanina. So yun guys, actually hindi naman to palaging nangyayari dito. It just so happen na pagka talaga may mga accident, something like this, talagang nagta-traffic talaga dito ng matindi. Ganyan talaga. Kaya nga ako everyday pag pumapasok ako school is sa school di na ako nag-aaral. Pag pumapasok ako sa work, talagang maaga akong maalis, 5 AM. Kasi nga ang point ko doon is in case may mga ganitong pangyayari na hindi may iwasan is hindi pa rin tayo manilate sa work, no? So yun guys, so hindi pa ako makapag-decide na kung kailangan ko na rin bumalik. Pero talagang ang dami na rin nagbabalikan ng sasakyan. Hindi pa natin makita no? Actually malapit na lang naman sana. Pero yun nga, ba't kaya? Ano kaya ang nangyari? Even yung mga motor hindi na rin babalikan na rin no? So malapit na no? Pero ba't kaya nagbabalikan pa yung iba? Ano kaya yung reason? In fact malapit na, as in malapit na. Malapit na tayo sa intersection, then Tulay. So after noon SLEX, then papunta ng EDSA na. So bakit kaya nagbabalikan pa rin yung iba? So yun guys, no, may nakikita ako na police mobile. So I think yan yung cause ng traffic. Ayan na, so 6 AM na. So masalubong na yung mga sasakyan. I mean, one way na siya, kaya ayan, no. Ano kaya yung nangyari? Yun, may accident nga, no? So yan, no. Kita nyo yung accident yan, no. Grabe, grabe yung banggaan. So yun, nakalampas na tayo. And yun, I think one way na, no. So pwede tayong then meron pang isang yan, taxi na nasiraan, no. So yun yung mga, yun ang nag-cause ng 1 hour traffic. So grabe yung accident na yan, no? Talagang head on collision sila eh. So guys, especially sa mga nagdadrive, just always be safe. But syempre may mga accident na nangyayari, hindi naman just because of you. Sometimes it is because of others, diba? So yun lang, maging alerto lang, no, habang nagdadrive, and yun nga yung keep away from distractions, no.
So nakalabas na tayo. So mabilis na yung biyahe niyan papunta ng office. Okay, so that's it guys, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the bell button to get notified. And that's all for now. Bye! So yun guys, dito na ako, malapit na ako. Dito na ako sa work, no? So magpa-park na ako. And yun, mabilis naman talaga ang biyahe na nagkaroon lang ng some accident, no, along the way. So you guys, based on my opinion, ang may kasalanan doon is yung white car, kasi sinakop niya yung lane na yung same lane na kung saan ako na doon. So meaning, kaya nagkaroon ng head-on collision kasi nga, yun nga, sinakop niya yung lane na yun. But of course, so yun guys, nandito na tayo sa office, and thanks God nakarating tayo ng maayos. So what happened yung kanina, based on my opinion, fault yun nung isang private car na color white, kasi nasakop niya yung yung way na supposedly is the same way kung saan ako dumaan. So but that is just based on what I saw, no? Hindi natin alam yung tunay na pangyayari. So again, that is just based on my opinion. Pero kung titingnan nyo nga yung pangyayari, kaya nagkaroon ng head to head collision, di ba? Kasi nga na ano niya yung way na supposedly is hindi para sa kanya. So guys, reminder lang, no, sa mga nagda-drive, just always focus on your driving. Sabi nga is eyes on the road, not on the legs. Well, it's me again, it's Jigs Aborde, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the bell button to get notified. And that's all for now. Bye! So papasok na ako sa work. Thank you!